Magandang umaga nga pala. Samahan nyo nga pala ako dito sa aking trabaho. Ganito nga pala ang kalimitang ginagawa namin kapag may dineliver sa amin. Hahakutin muna namin papunta sa taas, tsaka namin ipapasok sa bodega. At yan yung daladala ko ay medyo mabigat at malalaking bag. Pero dahil nga, hindi naman araw-araw na may delivery sa amin, kaya okay lang. Minsan pagod kami, minsan hindi. At medyo matarik nga lang papunta sa aming bodega, pero okay lang. At ito nga pala, tinutula ko na lang yung box papunta doon sa dulong kwarto para nga hindi ko na buhatin at hindi na ako mas mahirapan pa. Dahil medyo may kalayuan nga simula doon sa hagdan hanggang doon sa aking dadalahan na bodega. At saka nga namin ito ikakamada muna sa isang tabi. At pag tapos na kami maghakot, saka naman namin ito ipapasok sa loob. At ito nga mukhang pagod na ako ng mga oras na yan. At ang sumunod niyang kaganapan ay ito na, natapos na kami. At pawisan-pawisan na nga ako at bababa na kami sa aming showroom. Papakita ko sa inyo kung gaano katarik ang aming hagdan. Hingal na nga ako ng mga oras na yan at nung makapagpahinga ako ay napagdesisyon na naman namin na mag-display at maglinya ng mga bagong dating namin na ilaw. Upang sa ganun nga ay makita ng aming customer at ng marami silang mapagpilian. Nang mga oras ng yan ay tinulungan ako ng aking katrabaho. At nung makatapos na kami, naghintay naman ako ng customer nang may biglang dumating. At eto na nga, lunchtime na at pupunta naman kami sa karinderya upang mamili kami ng kung anong ulam doon. Abay, syempre bubuklatin mo ay paano mo makikita at paano ka makakapamili kung hindi mo bubuklatin. At eto nga, nakabili na ako ng ulam. At pagkatapos ko naman magtanghalian ay ito naman ang sunod kong ginagawa, ang mag-inventory. Meron kaming inventory na 10 item sa bawat araw upang mabilang nga kung alin yung mga item na paubos na at kailangan na nga mag-restock. At pagkatapos ko nga mag-inventory, na pagdesisyon na namin na ipatas na yung mga kahon na inakot namin. Kaya binuksan namin ang kahon isa-isa at inilabas ang mga item para mas madali naming maipasok ito doon sa aming paglalagyan dahil napakalalaki nga ng mga karton kung sakali nabubuhati namin ito papasok sa loob ay hindi naman magkakasya. Kaya ito ang aming ginawa at may kainitan nga sa aming bodega. Pero ayos lang, kaya pa rin naman. At hapon na nga, at magsasarado na rin kami ng mga oras na ito. At ayan na, ipapadla ko na. Nakasanayan nga namin na susunto ka sa kamay na iyong tropa pagpauwi na kayo. At eto, habang naglalakad kami ng aking kumpare, nakasalubong ko yung aming kapitbahay. Sa paglalakad nga namin, nagkita ako ng mabibili na pasalubong sa aking mag-ina. At ito ang aking kumpare, may bike pero tinutulak niya kasi siya ay naluluko na. At nandito na nga kami sa amin nang makita ko ang aking mag-ina na sumasalubong sa akin. Pakipollow po ng aming page at pakishare ng aming mga video. Maraming salamat po, sa susunod ulit.